Hi, this is Eduardo Formina and I'm creating this video para sa mga entrepreneurs na katulad ko na nasa sales and marketing industry. Kung nasa network marketing ka, affiliate marketing, direct selling, this video is going to help you para mas mapapataas mo yung bilang ng mga sales na na-generate mo, para mas mapataas mo yung mga sales na naka-close mo. Okay, karamihan sa atin kasi, karamihan sa mga entrepreneurs, meron silang maling mindset at maling association pagdating sa pag-close ng sales at pagdating sa pagbebenta. Okay? Karamihan sa atin may mindset na kasi ako dati ganito rin ako mismo na may mali rin akong association, may mali din akong mindset pagdating sa sales. Okay? So, bigyan kita ng example. Dati, medyo naiilang ako mag-close ng sale, nahiya ako mag-ask ng sale dahil parang minsan natatakot ako na baka isipin ng customer na kinakausap ko ay pineperahan ko lang siya. Okay? Parang ganun. Yun yung isang example ng maling association. Another one is yung iba natatakot dahil hindi sila ganun ka-comfortable sa sales dahil hindi nila gusto yung feeling ng nagbebenta. Okay? Feeling nila sa sarili nila is pinipilit nila yung tao na bumili ng isang product na hindi naman nila gusto. Parang ganun yung mga maling association, maling mindset pagdating sa sales. Okay, so kailangan natin tanggalin yung maling mindset at maling association na yon dahil kung gusto mo talaga maging successful sa business mo, obviously kailangan mo makapag-close at makapag-generate ng maraming sales. At hindi ka makapag-close ng maraming sales kung may mali kang association at kung hindi mo ine-embrace yung idea ng pagbenta, pag-close ng sales. Okay, so paano ba natin babaguhin yung ating mindset? Paano ba natin tatanggalin yung maling association na yon pagdating sa sales? So parang ganito na lang yung imagine mo. For example, imaginein mo na ito yung prospect mo. Okay? Ito yung prospect mo. At nandito siya sa point A na tinatawag. Ano yung point A na yan? Yung point A na yan, yung current situation niya. Okay? Pero ang possible na current situation niya is yung situation niya na nai-experience niya yung kanyang problem. Okay? For example, may financial problem siya, may health problem siya, o kung ano man. Yan yung tinatawag na point A. Ngayon, yung meron naman siya tinatawag na point B. Ano yung point B? Yun yung situation na gusto niyang mangyari sa kanya. Okay? Maaring yun yung situation kung saan nasolve niya na yung problema niya. Okay? Kung dito may financial problem siya, etong point B, ito yung situation na gusto niya mangyari sa kanya. For example, is magkaroon ng financial freedom. Okay? For example, another example is kung may weight or may health problem siya, pwedeng itong point B at pwedeng ito yung meron na siyang healthy lifestyle. Okay, meron na siyang sexy body, parang gano'n. Okay? Ngayon, paano natin tatanggalin yung mindset, maling mindset? Sa pagitan kasi nitong dalawang situation na to, sa pagitan nitong point A at point B, meron dyan parang malaking ilog. Okay? Ngayon yung ilog na yan, yan yung nagre-represent ng mga challenges, mga task, okay? Mga problems na kailangan niyang harapin para makapunta dito sa situation na gusto niya, itong promised land na gusto niya. Okay? Ngayon, ang trabaho mo as a salesman, kailangan maitawid mo siya from point A papunta sa point B. Okay? Nag-gets mo ba? Ngayon, matatawid mo tong prospect mo mula point A to point B kung mapapasakay mo siya sa bangka. Itong bangka na to, ito yung magre-represent nung product mo. Okay? So, madali mo siyang maitatawid from point A, current situation niya, papunta dun sa point B, yung situation na gusto niyang mapuntahan o yung solution na gusto niyang mapuntahan, kung meron kang strong belief, okay, na itong product or opportunity mo ang tanging nag-iisang bagay na makakatulong sa kanya para makatawid dito sa ilog na to. Okay? And kasi kapag
pag sumakay na siya dyan, kapag sumakay yung prospect mo dyan, kailangan mo siyang singilin. Okay? Kailangan mo siyang singilin ng bayad niya, yun yung magiging bayad niya. Ngayon, mas madali kang makakapag-close ng sale, mas madali mo siyang ma-ask ng bayad kung ikaw ay may strong belief na ito ngang product mo at opportunity mo, okay, ang nag-iisang bagay na makakatulong sa kanya para makatawid dito sa ilog na to. Okay, ngayon ikaw, kapag ikaw wala kang strong belief na itong product at ang opportunity mo ang makakatulong sa kanya para makatawid, okay, magdadalawang isip ka kasi wala kang strong belief eh. Siguro, ano, pwedeng iniisip mo, baka bilang mabutas yung bangka na yan, biglang lumubog, di ba? Ganon. So, dapat, kung gusto mong madali ka makapag-close ng sale, kung gusto mong marami kang close, marami kang sale na ma-close, okay? Kung gusto mong makapag-generate ng maraming sales, kailangan may strong belief ka sa solution, sa product, sa opportunity na pinopromote mo. Kailangan yung mindset mo, itong product na to, itong opportunity na to, ang tutulong dun sa prospect mo para makatawid dun sa point A papunta sa point B. Sa point B. Okay? So, dapat ganun yung mindset na meron ka. Okay? So, I hope may natutunan ka dito sa video na to, sa short video na to. And kung may natutunan ka dito sa video na to, make sure to click like and post your comment below. Okay? So, see you in the next video.